Di, nangutanong mo sa kuha dili karon kay ano daw wala mo kabalik daw. Ben, nakagaling ko. Gani. Oh, si Kwan. Kwan, si Ram. Oh. Sige. Pag-ato niya sa salong niya, tingin sa nga niya, sa Kwan, sa stop niya, kabalik sa business. Mo magkakaroon. Hugaw na mo sinina ron. Nawa. No, dirty. Nangutanong ko siya. Dito na sulod ka. No! No. Mo driver ba? Buta na dito. Itago na dito, itago. Tama naman, hindi. Itago na dito ba? Itago. Vlog ka? Itago na dito. Ay, hindi dapat ulit kahon. No, dito lang mo dito. Di pwede makita. Balibat ka. Ya. Pero dong, yung bisa lang ako. Balik sa business. Ang bula! Iyan lang pala to kay pagka-bernes wala na kung balik. Ay, nilakti mo! Madagma gali mo anong putaw ron dia. Laro na siyang kung marunong gapin ba. Yan na, nilakti! Hi everyone, good afternoon. Oh, Ikaw lang, ikita lang mo ginagawa. awara. Kambyo ko nung wala nung balik ba. Grabe, kaliyan ang kanya ng palutan. Sige lang ma'am kay Kwan. Sila kay Basig Lunes, magkagit nila. Hi guys! Sige lang, inyo karong Kwan, Lunes. Ryan Jake Bonbon, hello po. Good afternoon. Bangan, Hello po. nakataon. Quick, Shout out quick, naman mo Kwan. dyan. Karingilan. Ay, kinig. Ryan J. Kailangan. Taga saan po kayo? Bukidnon ka ba? Ha? Ano? Ugma na. Karnate. Ang taas! Ha? Hi! Karnate vendor. Good, hi. Kailangan. Good afternoon. Sawadikap. Hi, Diefa. Hi, King of Cheeseburger. Hello po. Good afternoon. Peace of mind, bench. True. Nung pumunta ako dito, parang less stress siya. Kasi ang ganda dito, refreshing yung air. Unlike sa city, ibang-iba. Kasama ko pa yung mga kapatid ko, pamangkin ko. Hi, Hotogo! Oh. Salamat yan, salamat. Sa Cebu kasi ako bumuboto. Mi Village, Aka. Where is that? Saan kayo nakatira? Cavite po, pero nasa Bukidnon ako now. Kasi taga dito ako. Umuwi muna ako ng Bukidnon. Parang uminom mga kasama. Hindi. Bawal pa liquor ban. Ang layo pala. Opo, ang layo po. Taga saan po kayo, Ryan Jake Bonbon? Ay, akala ko umuwi ka para bumuot. Ano, nandito ako ngayon sa amin. Kasi birthday ng kuya ko na namatay kahapon. Tapos death anniversary naman niya bukas. So, andito ako para i-celebrate kasi ilang years kami hindi nagse-celebrate. Oh! Nakapunta ako Palawan. Tsaka El Nido. Nung January. Ay no, December. Doon sa vlog ko, pumunta ako, kasama ko yung sila Aye, sila Madam Ivan. Nakakamiss ang Palawan. Dito ako sa Kalasagen. Hindi ko alam yan. Island ba yan? Island ba yan, Kalasagen?
Ugman, uli, sabay sa laba. Ulitin ko na. Ugman. Hindi, province. Province? Oh. Piling ko maganda dyan. Kailangan ba? Wala ba? Ako rin muli. Ganyan. Ari kagawalan. Jerek. Wala. Namotor ka daw? Ha? Bas? Ay, motor eh. Mainit nga. Oo, mainit. Dito din, mainit din eh. Pero refreshing siya pag province talaga. Unlike pag nasa cities ka, mainit na, alikabok pa. Sus. No, no. Doon ka. Bawal makita dito, baby. Ito ka. Sobrang init din. Oy! Maano ka dyan, hawa? Matumbahan mong anak ko, si Krang Krang. Oh. Basta po lang. Hi, ga. Yes, I'm with my family, guys. Mga pamangkin, kapatid. Minsan na kasi ako nauwi dito eh. Hi, Potrarido Ramadan. Hello po. Good afternoon. Sawadee-kap. Itong Levi's ba? Yata na video. Nag-aabok na to. Kasi ko yung boss din. Tongtong sahur. What is that? Ay, boss wala? Yatot sa... Ay, dumi na lang. Dumi na, dumi. Kadong. Ayan, naglago po. Lansinan ba? Di ko alam. What's tongtong sahur? Gini ka kapuan yan. Kaninong bahay yan? Sa ate ko po. Ayan po. Malaki po yung bahay ng ate ko. Ayan. Dili pa ba nun? Ito. Laki ay. Opo, malaki po. Unya na lang. Diyan ka din nakatira? Bisita lang po dito sa kapatid ko. Meron po akong lupa dito. Soon, papatayo natin ang bahay. Maganda ba dyan sa... Ay, hindi ako nasa Cavite ngayon. Nasa Bukid doon po ako. Nasa province po ako dito sa Bukid noon. Sa Cavite, sobrang init talaga sa Cavite as in super. Wala po, nasa ano po ako, nasa province dito sa Bukid noon, sa bahay ng ate ko. Buko nga gatas ah. Sige, tarungan mo, i-push mo. Bike man. Okay na, push na. Mon. Bike. Para daw tambal. Bike. Bike ba? Asa? Kaya. Para tayo dad. Ang gamay. Sa Palawan, mainit din. Sobra no, pumunta ako ng Palawan. Pero nung pumunta ako ng Palawan, mainit tapos maulan. Grabe yung weather, unpredictable. Biglang uulan, ang lakas pa naman. Tapos biglang iinit. Tay? Kiss mo tayo be. Balat buto ay dad. Ampon ang dilo nga tagaan tag may lawas. Isa na? Katoro. Ah. Lawas ani. Sa Puerto nakapunta ka na. Yes, Puerto Princesa, di ba? Sa Puerto Princesa, ay. Oh, Puerto Princesa, Palawan ako. Dili ko nito makadto diri tanang Sa sentro talaga. tangkal. Tapos nagpunta kami ng El Nido. Tangkal tayong baboy. Kasama ko sila Madam Ivan, si Aye, kapatid ni Aye. Sura ka ba? Lang. Ang anak mo baboy.
Ang ganda dun sa ano, sa El Nido. Lalo na kung party lover ka, party night. Oh my God. Hindi mo ako nakita. Tagaan mo ko. Paano kita makikita? Hindi ka nagpakita. Napanood mo na vlog ni Aye now? Oh, yung Yaya for a Day siya ni Madam. Bay nga, baboy. Sobrang good vibes. Sobra. Tawang-tawa din kami. Pure ka. Ang ganda pa ng outfit ni Aye. Ako Yayang Yaya. Bumagay din sa kagandahan ni Aye eh. Hindi ko na sasabihin si mukhang Yaya. Grabe kayo. ang cellphone ni Juan. Ang pangit naman kung sasabihin ko si Madam. Tawag ka kuha. Wala ako ng kwarta kay ipapagpintuan ko yung kwarta. Wala si Kota, yun, papuntuan. Nautok pa na. Kuripot ba yan? Tao, yan na ka! Wala man ko yung kwarta. Kuya, parang may nakasilip sa bintana. Wala po, ano po yan, cortina. Doon tayo sa totoo na comment ni Jobe. Tawang-tawang nga ako doon eh, gagi. Sobrang aliw lang. Ang ganda ng ano, ang ganda ng bagong content ni Aye. As in. Kung gusto mong tumawa, kay Aye yung content na panoorin mo. Grabe naman yung aswang. Banggaan, be. Banggaan, be. Patod ra ka motor. Pagsul ba? Patod ra ka motor. Dili ko anay ma-block pa. Kani tayo. Gusto na ko ka na makatanding. Koy, Ayun na. ipasakay siguro nila. Ay, kapuha. Kapatid ng mama ko. Tay. Aling, anong galing? Tay. Gusto na ko na makatandig ko ba? Tay. Hi ka muna, hi. Hmm. Kapatid ng mama ko. Ay, ka muna. Ay, ka muna. Hi guys. Sa Cavite. Guys. Kuhanin mo payong mo. May kagwan na. Nagtanaw ko kay tata. Tay. Kasama nung kita turo tapa. Yung ko tagay ko diyan ko antong de kwarta yun siya nga. Hindi pa pertintuhan yun ko na yung kwarta. Sige ra mo siya ingon niya na. Ha? Sige ra mo siya ingon niya na. Gani ka kaibigan na nakapunta sa Kalasalin. Ay, sa Subariusip. Di ko alam, mulo. Lo, lo. Ang creepy ng salamin, haha. Na-imagine ko pag gabi, madilim, may nakatiti. Natod ka ba? Di lagi siya ganag motor. Dili ko ka ng motor ka malipong Di siya ganag motor. Ha? Tricycle lang ko. siya. Ay, nagupir! Ah, malipong ko anong tinggol. Kapag nagupir ko, Bisol. Yulo ko. Ay, kaninong salamin ba, Bench? Kasi salamin ni Madam? Ay, Suganda. Balik ka niya, manihapon. Dere, manihapon. Diyan sa likod mo. Ha? Wala naman. Yun kasi kortina yon. Kortina po yan. Yan na. Alibo. Ang ganda dito guys. Ayan guys, pakita ko sa inyo. Ayan. Diba? Probinsyang probinsya. Puli-puli. Sheesh. Dili bang away. Ang presko dito, promise. Kuman mo, siyan po. Ayan. Kuman siya, iulog. Ikaw ganado mo ba? Ganado Kamusta relasyon mo sa mga bayot batikan na nakikipag-collab? Okay naman po. Busy lang po talaga ako. Pumunta po sila Madam nakaraan sa bahay. Parang na manika na nakasilip sa bintana. Ay, hindi naman. Kortina lang talaga yun. Ayun, oh.
Hi, Gianna de los Reyes. Bench, dyan puro motor sa Maynila, jeep talaga. Sobra. Pag province talaga mas more motor kasi mas convenient, mas mabilis. Siyempre, pag sa Manila, commute, kailangan ng jeep talaga. Alang na. Yung ka, di ka ganag motor. Ako sa pagulit sa akong kuwan. Kahit mahirap or may kaya motor talaga sa mga province. Yes, totoo. Kasi pwedeng utang eh. And then pag province kasi mas mahilig sa farm, kaya makakapagbayad talaga. Ano pag mahilig sa farm? Hi Kuya Fred, kapitbahay mo to dito sa Riverside. Diyan ha? Saan dun? Diyan na saan dun? Saan kita kapitbahay banda? Ah! Bubotok ah. Hindi ako nakapagboto kasi nag-transfer ako ng nag-transfer ako ng Cebu. Tapos hindi ako pumunta ng Cebu para bumoto. Sinadya ko kasi maglilipat ako ng Cavite. Ah, okay. Ninya at Alma po. Hi! Kamusta kayo dyan? Mainit ba sa Cavite? Sobrang mainit ba doon? Ngayon, sobrang mainit ba ngayon? Kasi maglungag. Shout out sa inyo, Ninya and Alma. How are you to find out? Ay. Kumukulog ngayon dito, Kuya Fred. Ay, totoo. Wait, tingnan ko nga sa CCTV. Ay, oo nga, walang init. Dali lang. Ay, wag nang lumabas. Nag-subscribe ako sa'yo. Ay, maraming salamat, Sir Ryan Jake Bonbon. Ano ganap mo today? Ano po, wala, nagpaluto lang ako ng mga pagkain kasi kumakain kami. Tapos birthday ng pamangkin ko. Sinurprise namin ng cake. And then, mamaya mag-aantay kami ng resulta ng botohan kasi yung bayaw ko, asawa ng ate ko, is tumakbong counselor dito sa lungsod sa amin. And hoping and praying na manalo. Yun, antay namin mamaya ang resulta. Kuwan siya. Sir, box mo yung garga ngayon. Gargahin mo. Ating billers ka na. Nag-subscribe. Bakit ka ba nag-live? Ano lang po, update dito. Hindi kasi ako nag-vlog. Siguro next day mag-vlog ako kasi papalinisan ko yung nabili kong lupa. Papalinisan ko kasi masyado ng madahon para fresh naman. Ano sa eh? Parang matuloy. Nawa. June. Ito nga bulan. Ayun, ipadya kasi wala. Ang kuano, nadaot to. Kadina. Okay, pala. Yes, Sir Ryan. Para hindi naman makita ni YouTube na wala tayong upload. So, bawi tayo sa live. Lagom lang, lagom. Meron pa kasi ako mga videos na hindi na i-edit. Ikaw, yan. Gusto ko kasi pag dito ako mag-enjoy muna, saka na ako mag-edit. Ha? Asa siya nasaman? Lagom lang. Lagom. Opo, nadapa yung pamangkin ko. Kawawa naman. Ito, pamangkin ko din. Dami ko pamangkin nandito.
Kahapon kasi pumunta na ako sa cemetery, dinala ko na si mama, papa at kuya ko. Kasi birthday niya kahapon ng kuya ko. Tapos death anniversary bukas. Sa 15, maliligo kami ng spring. Tapos magpapaihaw tayo. Tatangin ako kay Kwan. Bagman, tata. Nakabili na ako ng baboy. And 1,000 daw. sa 15. More baby pa para masaya. Ha? Alam mo pag province, maraming baby. Mama, papa ko, magkakapatid kami, 13 kami, namatay 3. Grabe, ang sipag nila, no? Sobrang sipag nila. 1,000 ganito pa ba? Kaninong kotse yun? Ayan yung inupahan namin. From City, Cagayan de Oro. Kasi ayoko mag-commute yung bus. Parang nahihilo ako. Tapos natatakot ako sa takbo, ang lakas. Parang feel ko may something happened, wrong. So hindi na ako nag-bus. Nag-rent na lang kami ng car. Kasama yung ate ko at kuya ko. Kasi nasa Cagayan de Oro sila nakastay. Wala mo gyapon mo tatakot. Kapul. Ganon din ako. Tagan mo na mo. Mas masaya sa hirap at ginawa magkakasama. Depende. Lalo na kung mga kapatid mo, lasinggero. Tsaka, basta, ang gulo. Masaya pag ganun. Tapos, walang away. Ganun. Ang hirap kasi ng pagpapamilya, marami nga kayo, pero yung iba nag-aaway. So, hindi masaya. Para sa akin, stress yun. Kasi imbis na magsaya lang lahat, kasi magkakapatid tayo, merong awayan. So, pangit yun. Pero gusto mo sa kay wala tibay. Parang bayad sa mga dako. Ayun. Ilan na po edad mo, kuya? Hulaan niyo po. Bigyan niyo nga ako ng hula kung ilang taon na ako. Nag-away kasi sa mga titulo. Buti kung ganun sana, titulo ng lupa. Jesus, Diyos ko Lord. Sa amin, mga rumors, mga chismis lang. Yun ang pinag-aawayan. Tapos walang katotohanan. Masisira lang yung pamilya dahil sa chismis. Pangit. Oh, Ryan. sila wala talaga. Grabe sa 13, ang OA. Ang OA sa 13. Tapos ibebenta. Buti sana kung ganun yung pinag-aawayan. Yung titulo, yung mga lupa, yung kayamanan, yung gold, yung mga kotse. Eh wala. Tata. May tata. Wala eh. Ba't hindi kasi? Ba't hindi kasi mo sa una ba? Kung inapadalan. Sa dito gigas na eh. Dong? Oo. Naman siya. Oh. May dungdung lang. 23 tama ako. Hindi. Pag nabenta nga na, say later. Totoo yun. Kung ako nag-i-invest ng lupa, yung iba is nagbebenta, ang saya. Hindi ako 23. Totoo ba yan? Baka ini-eme or joke mo na lang ako, Ryan J. Ano talaga yung final guess mo sa edad ko? Iba na lang. Bisa na, day. Ulo. Gapo kayo yung Robin Padilla na sa krus. Siyempre. Ay, Kanduay yung sin na. Kailan man? Ako 11 na. Bata ka pa pala, Ryan J. Bunbun. Sa gambit. Antok ako. Sarap matulog. Mamaya, after 1 hour na live, matutulog tayo.
May mga kamag-anak talaga tayo na pagdating sa bentahan ng lupa, ang bibilis. Like legit, totoo po iyan. Tapos, pag wala ng lupa, kailangan ng tulong, hindi tutulungan. Tapos pag ikaw na nagbenta ng lupa, pag hindi ka tumulong, magiging masama ka sa kanila. Tapos sasabihin, nagbenta ka naman ng lupa, bakit hindi ka makapagpahiram sa akin? Bakit ganito ganyan? Bakit ang damot mo sa akin? Tapos hindi nila alam yung pera, madaling maubos. Pag nakuha na pera, ang bilis din maubos. Lalo kung nagbebenta ka ng lupa tapos hindi mo siya ininegosyo, ay talagang hangin yan. Hahanginin yan. Babagyuhin. Babagyuhin talaga. Silak. Yung tayo atab sila nakakatanda pero pag tayo ang mas matanda sa kanila mag-isip. Totoo. Lalo na pag mga business minded, katulad ko business minded. Money is important, every peso is count sa akin. Pero oh yes, money is count. Pwede mo ako tawagin Ray o Ray. Sige, Ray na lang. Hi Ray. Hi Ray, Jake, Bunbun. Disagree tayo, tas sila todo agree. Pag-usapan bentahan ng lupa kahit pwede pa pakinabangan. Totoo yun. Like legit. Kasi kung ako lang, ayoko ibenta yung lupa. Kasi yung lupa, mapapamana natin sa susunod na henerasyon, yung anak natin, kung sino mga pamangkin natin na deserve na makapagmana, tapos yung magiging anak nila, basta yung mga susunod na mga henerasyon. Tapos, mas lalong nagmamahal yung lupa. Diba? So, mas mabuti na inegosyo na lang, like mag-apartment ka, mag-boarding house ka. Katulad ko, I'm planning na mag-boarding house at saka apartment. Oh. Hoping and praying na magawa ko para naman at least, di ba, dagdag income. Nakakaputangina. Naalala ko na naman. Bakit ba, Bench? Meron kayong binenta dati tapos ayaw mong ibenta pero yung mga kamag-anak mo gusto na lang ibenta. Kasi may ka-share sila. Halimbawa, sa lolo mo na bahay yon or na lupa yon sa lola mo, pinamana sa buong pamilya nyo. Tapos ikaw mismo ayaw mong ibenta pero yung kamag-anak mo gusto lang ibenta kasi kailangan nila ng pera. Tama? Ay, okay. Tapos ang mura ng benta. Tapos pinaghatian ng marami. Tapos nung pinaghati-hati ang konti lang. Tama? Kasi marami yung maghahati eh. Di, mura 1M din mahigit. Tapos ilan kayo nag-share sa 1M? Ano ba, 1M lang. Ilan kayo nag-share? Akala mo, iisipin mo na hindi mura, iisipin mo na malaki, kasi nga, buo siya. Pero pag hati-hatiin na siya, sobrang liit lang. Tapos kung makikita mo yung lupa, hindi worth it sa ganung halaga na makukuha mo, na divided o divided sa'yo. Toy, 14 to ihawon na. Hapon. So, ayan, kapatid ko din. Ayan, kapatid ko. Eldest namin. Santino! 8 ata sila or 7 naghati-hati. Wala, kapiranggot pa rin. Kapiranggot yun, ha? Tingnan natin. Ipagpalagay na lang natin na 1 million yan. 1 million. Divide 7. 142,000 ang liit. Like legit. Para sa akin, ang liit. Kung makukuha mo yung pera, sobrang laki tingin mo. Pero ang bilis maubos nun. Bye, Jake Ryan. Salamat.
Nakasunod na ito lang. Ay, katong di ko lang. 100k plus lang. Diyos ko, yung 100k plus ko, ang bilis maubos. Like legit. Stocks ko, ilang stocks lang yun. But Jerwin, ito Quezon. Di si Ergol, ako invite. Ganito kasi mindset lolo ko nung nabubuhay. Binigyan ko kayo ng kanya-kanyang titulo. Papatunayan nyo na lang pinatayuan naman nila. Patayuan. Okay. Binigyan sila ng titulo tapos papatayuan na lang nila. Para pagdating ng araw, di na kayo mangungupahan, may sarili na kayong bahay. At the same time, mapapamanan nyo sa inyong mga anak, sa inyong mga apo, sa mga susunod na henerasyon, para hindi sila mahirapan sa paglaki nila. May sarili silang bahay. May sariling lupa. Kasi ang hirap ng susunod na henerasyon, wala ng bahay, wala ng lupa, kasi binenta na. Sobrang sayang. Kung ako lang, magkakaroon ako ng lupa, ayoko na ibebenta ng mga kapatid ko pag wala na ako, o ayoko na ibebenta ng mga pamangkin ko pag wala na ako. Gusto ko na mapakinabangan nila, mapakinabangan ng susunod na henerasyon. Lalo na pag sa akin, pinaghirapan ko yung pera na yun. Diba? Doon ako nalungkot sa part na tinirhan namin ngayon ay kinalahat nila pamana sa amin to ng lolo ko. Oh, ang pangit nun. Bench. Nakasama ng loob talaga yun. Sarili bahay ng lolo nila lahat kinalahati. Grabe naman yun. Tapos nasa probinsya ba yan, Bench? Nasa province ba kayo, Bench? Tanduay. Ay, dito na awang umalis tapos biglang bumalik. Ni, ang mahal ng Red Doors, Tanduay lang para... Kaya mo na, Bench. Ganun na talaga, wala ka na magagawa. Hati-hati kayo eh. Hindi kasi pwedeng ikaw lang yung magdesisyon. Tulo lang. Anyway guys, Bench, Ryan, alis muna ako. Nabubuhay lang yung pinagmumura na sila. Kaya mo na, Bench. Makakaahon ka din. Makakaahon kayo. Ingat. Basta na yung maraming ito, kaubas mo.